And ang ilalagay ko lang for my nilaga is cabbage, corn kasi favorite ni Ro, and ayun, patatas. Hey guys! Welcome back to another vlog. Today is Saturday. So, katatapos ko lang maglampaso ng bahay and very gloomy outside. Hindi kami makalabas. So, gusto ko sanang tumambay dun sa likod para fresh air, tapos para makita din yung mga alaga namin. Kaso, umaambon na naman, besh! Umaambon na naman, kaya ayan lang. Andyan lang sila. Si Ro yung pinagbantay ko kay baby kasi si daddy sinamahan si mama sa doctor. Kasi magpapacheck up siya sa mata. So, yeah! Hello! Mamaya magluluto ako ng nilagang baka. Siguro i-vlog ko siya para makita nyo yung recipe ko ng nilaga lang pala. Ewan ko kung baka yun o baboy. So, nilaga lang pala. Nilaga. Basta yun. Anyway, so mag-vlog tayo today. Wala namang mangyayari, wala namang ganap. Gusto ko lang i-vlog yung recipe ko for nilaga. Okay. Bye. See you later. So, ayan, muntik ko na nakalimutang mag-vlog ako. Pinakulo ko lang yung pork and then pinalitan ko ng water. Di ba yung pinagpakulan ko? Tapos sinanggal ko yung karne, tapos nilagay ko yung water. Pinalitan ko yung water. And then, ilalagay ko na yung bawang and sibuyas. So, yan. Hintayin ko lang siyang kumulo. And ang ilalagay ko lang for my nilaga is cabbage, corn kasi favorite ni Ro, and ayun, patatas. Ayan guys, so sorry, nakakalimutan ko kasi nilagay ko lang yung corn. Bale, nagsisimmer na siya dyan for 1 hour mahigit. Up! Yan, so isusunod ko yung patatas mamaya, and then lastly yung cabbage. Gusto ko kasi yung hindi overcooked na cabbage. Yan, then lalagyan ko lang siya ng cubes na pork. Tutakpan ko lang para lumambot. Then guys, ilalagay ko lang yung pork cubes. Yan. Ang ilalagay ko mamaya para is salt, hindi fish sauce, kasi mas gusto ko yung salt. Yung fish sauce kasi para siyang may ayaw akong amoy niya. So yeah, yan lang. Ayan, lalagyan ko na siya ng salt to taste. Maalat yung panlasa ko. Matabang. So, madami akong maglagay ng mga seasoning, ganyan, like salt. So, hintayin lang natin siyang lumambot. Susunod ko na dyan yung patatas. Yan, so ilagay ko na yung patatas. Pinagsama-sama ko kasi sila. Hirap tuloy kunin. So, ayan guys, ilalagay ko na yung ating last na ingredients, yung ating cabbage. Very simple lang ito eh. Parang pinaghalo-halo ko lang sila. Pero perfect siya ngayon kasi maulan. And sarap to sa yung sausawan na bagoong, sili, and kalamansi or suka. So, tatakpan ko lang siya, then papatayin ko na kasi ayoko na overcook yung cabbage. So, that's it for our nilagang pork. Nilagang pork yan baka. Okay, bye-bye! Ang ulam ko, guys. Hindi! Nilaga yan. Ano masasabi mo sa ulam mo? Ang sarap ito, guys. Si mama. Sino magluto? Si mama ko pa. Delicious. Ligo ka na niyan after, ha? O, tignan niyo yan, guys. Ayaw niyang naliligo. Sige na, busin mo na yan. Good job.
ayan guys, ang niluto ko nilagang pork. Kain lang kami ni Daddy. Ayun, nanonood lang ako ng video. Si Miss May. Tikman mo nga. Tikman mo nga. Ang quick. Daming nakain ni Ro. Kain tayo. Kain. So, ayan guys, may mga evacuees tayo. Hi, Sophia! Hi, Sophia! Pumunta kami dito para kasi boring sa bahay eh. Ano? Magawa. Hi, darling! Pupunta na ako doon! Punta ka na doon, dito na kami. Dito ka na lang, di ba punta ka doon? Kadami pagkain doon. Ano ka pipin mo? So guys, i-end ko na sana yung vlog, pero, yan, gusto daw ni Ro ng ice cream milkshake. Gagawa mo po, or ikaw na lang. Ako na lang maganda. Ayan. So, gagawa tayo ng ice cream milkshake. Anong flavor? Chocolate? Oh, Chocolate. chocolate. Matigas ba? Dami mo. Tatagalin. Nag-iisbo siya o Huwag mong lagyan ng pandan ba? Ayoko ng pandan. So basically guys, ice cream and milk lang siya. Tapos ito yung ilalagay kong straw ni Rob. Gusto mo din? Siyempre. Ano lang to guys, yung 4-in-1. Ay, 3-in-1. Ay, 3-in-1. Das one pala. Diba? Diba? Lahat ng chocolate. Ano mo, itappings mo lang. And then lalagyan ng milk. Yes, napaka... Tama na. Hindi. Ito lang yan. Ano na yung ano? And then, i-blend together. So, ayan siya guys. Tapos na, pero nagtatantrum siya kaya ayaw niya. Sabi ko ito yan eh, yung chocolate niya eh. Uy, nag-ice cream na siya. Parang siyang ano, yung lasa niya parang shock. Siyempre chocolate tsaka gatas. Sarap. Sophia! Hindi mo. Nasisip mo? Hindi. Gusto mo din, Sophia? Ayoko, sakit ng ulo ko eh. Bukas nagsisimba kami.
Hi guys. So, Happy Father's Day. Happy Father's Day daw. So, bukas daw magsisimba kami kasi Father's Day. So, yeah guys, I will end today's vlog. And thank you so much for watching. Please don't forget to like and subscribe. We will see you again tomorrow. Bye-bye!